Barangay LS 97.1. 97.1. O tayo ay forever. Forever. Mga kapuso, malupit ang tadhana, pero mas malupit ang karma. Pero kung magiging totoo tayo sa mga sarili natin, ilan kaya sa atin ang magkakaroon ng pagkakamali na tulad ng letter sender natin ngayon? At dahil medyo masela ng topic natin, itatago po natin sa iba't ibang pangalan ng mga taong naging bahagi ng storya natin na talaga namang kakaiba. Sino ba ang nasa tama? Sino ba ang mali? At sa huli ay sino ba ang dapat isipin sa sitwasyon na ito? Dear Papa Dudut, hindi ko alam kung paano ko ipapaliwanag ang sitwasyon ko. Isa po akong single mother at ang anak ko po ay wala pang 1 taon. Kapag tinatanong ako ng mga tao kung bakit ako single mom, ay hindi ko talaga masagot ng diretsyo. Kung sasabihin ko ang totoo, magmumukha akong walang kwentang tao. At kung magsisinungaling naman ako, nakakapagod na. Pero ang pinakasimpleng explanation sa sitwasyon kong ito, single mom ako kasi hindi ako kasal at hindi na yata ako ikakasal sa tatay ng anak ko. Bakit? Kasi may kabit siya. Oo, Papa Dudut. Tama po ang nabasa ninyo. May kabit ang tatay ng anak ko. Matagal ko na ring alam, siguro mga 3 buwan na. Pero dahil nga kailangan ko pa ng tulong niya sa bata ay hindi ko pa siya kino-confront. Kung tatanungin po ninyo ako kung kilala ko kung sino, kilala ko siya, Papa Dudut. Pero bago ang lahat ay ikakwento ko muna kung paano kami nagkakilala ng jowa ko. At magpapakilala din po muna ako, Papa Dudut. Ako ay si Joyce. I am 34 years old and I work as the creative manager ng isang small-time na local brand ng cosmetics. Maliit lang ang market namin pero over the past 4 or 5 years ay lumalago na ang product line namin at medyo dumadami ang market base kasi marami na rin naghahanap ng local makeup na quality pero mura. So ang pangyayari sa buhay ko ay nangyari around 18 months ago. Anyway, dahil ako lang ang may hawak ng brand plus yung assistant ko, kami din ang humaharap sa suppliers na gumagawa ng mga tarpaulin at kung ano-ano pang collateral namin. Masaya kami kahit mabagal. Unti-unti pa rin kaming lumalaki. So anyway, naisip namin na baka panahon na para i-improve ang logo at ang packaging namin. Dahil naka-house kami sa isang maliit na office space, wala namang kaming receptionist. Pero meron kaming parang office assistant na nagpapapasok sa mga guest. Gumagawa ng kape at nag-aayos ng mga files namin. Siya rin ang dakilang utusan namin kapag gusto naming magpabili ng food at paminsan-minsan, pati personal errands ay ginagawa din niya. Maluwag kami sa kanya kasi nga masipag naman siya at wala siyang reklamo. At dahil bata pa siya at magiliw ay tuwang-tuwa din ang mga kliyente namin na kinakausap niya kapag nalilit kami. Ang pangalan niya ay Lina at masasabi ko na magkaibigan kami kahit papaano. Alam naming lahat na merong boyfriend si Lina na graphic artist. Ilang beses niyang ibinida sa amin yon pero dahil very quiet ang boyfriend niya ay hindi ito masyadong sumasama sa mga labas namin sa office. Minsan ko lang nakita yon at buong magdamag siyang walang sinabi sa amin. At impressed naman kaming lahat sa portfolio niya. Hi, I'm Joyce. Miss Joyce, this is Jeff. Magandang hapon po, Miss Joyce. Wow, ang formal mo naman. Sasabihin ko sa iyo yung noong ko pang sinasabi kay Lina. Please call me Joyce. Hindi kailangan ng miss, nakakatanda. Magandang hapon, Joyce.
Oh, di ba? Better, di ba, Lina? Hindi ako sanay. Pwede bang Tita Joyce? Pwede, pero papaluin kita. Anyway, iwan ko po muna kayo para makapag-usap kayo. Okay, thank you. Bye, babe. Anyway, nabigyan ka na naman ni Lina ng preamble. Tama ba? Yes po. Medyo marami kaming requirements at ito na yung catch. As of yesterday, no nag-meeting kami, balak namin na pang 2 months yung workload mo. Pero bigla nagkaroon ng invitation to be part of an expo. So... Kahapon yung deadline. Oo, parang gano'n na nga. Pero sa totoo, kung gusto namin na umabot doon sa expo, dapat matapos yung designs in 2 weeks para mapalitan namin packaging ng mga products. Willing naman kami ibigay yung cost mo at magdagdag ng konting-konti as rush fee. Talaga ba? Bago yun ah. Madalas ba tatawaran ka tapos wala pang rush fee? Tapos 1 year to pay. Well, yung isa kasi naming investor, medyo sikat siya eh. At kilala siya for fair practices sa trabaho kaya gusto niya ganun din kami. At agree naman kami doon. Parang joke pero G ako dyan. Great! Sa unang pagkakataon ay nakita ko nang malapitan si Jeff. Sa totoo lang ay may kilig akong naramdaman dahil ang gwapo pala niya. Mapula ang labi niya at ang haba ng mga pilik mata niya. Tapos hindi payat pero hindi rin siya mataba. Ang lapad ng shoulders niya at siguro ay nagwo-workout siya kasi pwedeng ulam yung mga braso niya. Ang sarap lang. Nagulat din ako sa reaksyon ko sa kanya. Parang nagising niya ang buong katawan ko, Papa Dudut. Hindi ko inaakala na may mararamdaman akong ganon, lalo na't mas bata siya sa akin ng 5 taon at hindi naman ako mahilig sa mas bata sa akin. Sa katunayan, yung last ko na relationship, mga 10 taon yung tanda sa akin. Makisig din ang ex ko na yon pero in the end ay hindi din kami nagkaintindihan kasi gusto kong ikasal kami. Pero siya naman dahil may pinagdaanan ng divorce sa US ay ayaw nang ikasal pa. 2 years na rin akong single nung nakilala ko si Jeff. Papa Dudut, hindi naman ako sobrang conservative. Sa katunayan, noong nag-break kami ng ex ko ay gumawa ako ng profile sa mga dating apps at once in a while ay lumalabas naman ako. Paminsan-minsan nga may ibang nagaganap bukod sa date. Kaya hindi ko masasabing tigang ako kaya ganon ang nararamdaman ko sa kanya. Iba lang talaga si Jeff. Tahimik siya pero kabagyo ang lakas ng dating niya. Nang gabing yon ay hindi ako nakatulog dahil sa kanya. Kung ano-ano ang mga naiisip ko at excited lang ako sa next namin na meeting. Pinilit kong isipin si Lina at paulit-ulit kong pinapaalala sa sarili ko na masaya sila sa relasyon nila. Pero nang gabing yon ay hinayaan ko nang lumipad ang imahinasyon ko sa kung ano ang pwedeng mangyari sa amin sa mga darating na linggo. Dumating nga ang next meeting namin at hindi ko alam pero dumating ako ng nakadress na medyo mababa at medyo maikli. Natural na pinansin ako ng mga office mates ko pero ang inakala nila may date ako sa gabing yon. Sinabi ko na lang na meron nga kasi sanay naman sila na malakas ang loob ko pagdating sa pagdidate. As usual, ibang pakiramdam ko noong mag-present si Jeff ng mga initial studies niya para sa logo at sa packaging namin. Madalas ay napaka-critical ko sa mga bagay na yan. Pero ngayon ay parang wala akong makitang mali sa mga ipinapakita niya. Nagandahan ako sa mga logo na ipinakita niya pero nagpupumiglas yung rational mind ko kasi alam ko na kung ibang graphic artist yon ay napakarami kong masasabi. Kaya naman nag-imbento na lamang ako ng comments at kung ano-ano ang sinabi ko na revisions maski walang kakwenta-kwenta ang request ko. Masipag na nagno-notes si Jeff habang nagsasalita kami at kitang-kita ko ang pride sa mukha ni Lina dahil wala kami halos baril sa gawa ng boyfriend niya. Sa unang pagkakataon ay na-assess ko kung gaano sila kabagay. Masasabi ko naman na pwede dahil maputi at pitit si Lina. Halos 5 feet lang yata siya at walang masyadong hulma
Kaya maski anong isuot niya ay halos bumabagay sa kanya. Hindi naman ako naiinggit kay Lina noon, pero nasabi ko tuloy, hindi pala nakaka-intimidate ang itsura niya, lalo na kung itatabi mo sa mga babaeng katulad ko. Mga 5'4" lang naman ang height ko, pero mas matangkad ako than most women. Hindi ko masasabing payat ako, pero dahil malaki ang hinaharap ko, hindi naman halata na medyo may tiyan din ako. Pero dahil nag-gym ako, na-maintain ko naman ang curves ko. Si Lina, typical Pinay na very straight ang buhok niya. May pagkamorena din ako, pero madalas akong nakakatanggap ng compliment, lalo kapag nasa beach at nakabikini. Maraming nagsasabi na ang ganda ng kulay ko at pantay na pantay daw talaga. Kaya naman naglaro din sa pag-iisip ko na kung merong mas bagay kay Jeff, ako yata yon. Bukod sa mga nabanggit ko na traits niya, matangkad din kasi si Jeff, siguro mga 5'10" din siya. At maski payat si Lina, mukha siyang patpat kung katabi niya ang boyfriend niya. Nasulyapan ko sa salamin ang itsura namin ni Jeff at kinilig ako sa mga nakita ko. Hindi ako kasing lapad niya, pero hindi ako mukhang duwende sa tabi niya kasi malaman, makurba at may tangkad ako. At kapag naka-heels ako ay maganda ang height ko sa height niya. Kapag magkatabi sila ni Lina ay parang pwede niyang gawing wali si Lina. Sobra ang guilt ko na naramdaman ko sa mga naisip ko. Lalo na't biglang nakita ko ang lahat ng mali kay Lina. Samantalang dati cute na cute ako sa kanya. Nang araw na yon ay nagpakitang gilas si Jeff. Imbis na umuwi at gawin ang mga revisions niya sa bahay, trinabaho niya ang mga ito sa pantry namin at bago matapos ang workday ay may bago na siyang set na ipinakita sa amin. Hindi ko na napigilan ng sarili ko at panay papuri na ang naibigay ko ng mga comments. Pero bigla akong naisip na kung mapabilis masyado ang proseso ay baka hindi na kami magkita pang muli. Out of the blue ay bigla akong naisip na dapat may isa pang set ng studies na ibang-iba sa pinagawa namin. Lumusot ang reasoning ko na dapat ay ganun kasi baka nabubulag kami sa ganda ng logo at packaging na based din sa luma naming packaging. At ginawa kong excuse ang expo sa Vietnam. Very impassioned ang speech ko. Sinabi ko for a potential international market, dapat inline yung new look namin para umangat sa ibang maliliit na businesses at para din may global appeal. Hindi ko na alam kung anong pumasok sa isipan ko pero bigla ko ring sinabi na maski mag-OT pa ako sa weekend para tulungan si Jeff sa mga possible na looks ay gagawin ko. Pakiramdam ko ay benta naman sa mga office mates ko kasi alam nilang OC ako pagdating sa mga bagay na may kinalaman sa brand namin. Ang hindi ko inaasahan ay ang pag-agree ni Jeff sa proposal ko. Siya pang nagsabi na magkita kami ng maaga sa isang kapihan na malapit lamang sa office. Nagbiro lang siya na sana all expenses paid. At dahil excited ang may-ari ng kumpanya, sinabi niya kaagad na bibigyan niya ako ng petty cash para may pangkain ako, si Jeff at si Lina. Biglang gumuho ang saya ko. Pero si Lina mismo ang nagsabi na hindi po siya makakasama dahil may family outing sila at bigla na naman akong sumaya. I swear, simula ng araw na yon ay para akong baliw na ewan. Pero Papa Dudut, ang totoong mga kabaliwan ay nangyari matapos ng meeting na yon. Nalaman kong nagpapanggap pala si Jeff at tahimik siya kapag may ibang tao. Totoo yon pero nung weekend na nag-brainstorm at gumawa kami ng bagong studies ng logo at kung ano-ano pa ay lumabas ang katotohanan. May simpleng landi si Jeff. Noong una akala ko ay imahinasyon ko lang na tumatama ang kamay niya sa kamay ko. Akala ko feeling lang ako kasi napatitig siya sa labi ko. At hindi ko inisip na sadya pero ilang beses na tumatama ang braso niya sa gilid ng hinaharap ko. Alam kong maraming babae ang magagalit dahil kabastusan na yon kung tutuusin. Maski ako naman kung hindi siguro ko
nakakaramdam ng kakaiba sa kanya ay magagalit din ako. Pero ang napansin ko ay maraming dumating at umalis na babae na maganda at naka-revealing na outfit, pero maski minsan ay hindi siya tumingin sa mga ito. Naisip ko na batiin siya tungkol dito at dahil sa sagot niya ay parang may nakawala na baha na kilig galing sa akin. Ang sabi niya, bakit naman daw siya titingin sa iba kung kasama na niya ang pinaka-sexy na babae sa cafe. Pagkasabi niya noon ay hindi na kami parehong nagpigil. Nandyan yung hawakan niya ang hita ko. Minsan bigla ding haplosin ang braso ko. At bago pa matapos ang araw, sinabi niyang iba na raw ang nararamdaman niya noong unang beses kaming magkakilala sa office party namin noon. Hindi lang daw siya nagsasalita noon kasi nag-away sila ni Lina. Matagal na raw silang on and off ni Lina, pero sa ngayon, sila nga raw ulit. Pero sa totoo ay hindi na raw niya alam kung gusto pa niya si Lina. Mahal daw niya ito kung sa mahal. Pero hindi na raw siya kinikilig kapag kasama niya ito. Hindi na rin daw siya nakakaramdam ng init kapag magkasama sila sa kama. Kung tutuusin naman daw ay hindi siya naging ganon ka-attracted kay Lina. Kasi hindi siya mahilig sa mga payat na babae. Gusto raw niya yung mga tipong may laman, yung parang lalaban. Napalunok na lamang ako sa mga sinabi niya at maski ngayon ay hindi ko na maalala kung paanong nangyari, pero sa kondo ko umuwi si Jeff ng gabi na yon. Lumabas siya saglit para kausapin si Nina at rinig na rinig ko ang pagsisinungaling niya na matutulog na raw siya. At bukas na sila ulit dapat na mag-usap. Matapos ng usapan na yon, sinalya niya ako sa pader at hinalikan at nangyari na ang lahat ng pwedeng mangyari. Pagkagising namin kinabukasan ay kumain kami, nagtrabaho at pagkatapos noon ay inulit namin ang ginawa namin ng gabing yon. Sunod na sunod ang kabalbalan ng mga ginawa namin noon. Halos gabi-gabi siyang nasa kondo ko. Takang-taka naman ang mga office mates ko kasi sanay sila na ako ang promotor ng mga one round bago umuwi. Sinabi ko na lang na bagong buhay na dahil nakakaramdam na ako ng kung ano-ano. Hindi ko na lang sinabi na yung nararamdaman ko ay hindi sakit kung hindi yung alam mo na papadudot. Dumating na ang panahon ng expo. Dahil alam kong walang passport si Lina, alam kong hindi siya makakasama sa expo. Kahit pa gusto sana ng may-ari ng kumpanya para matrain din siya for client serving. Normally ay gagawan ko ng paraan yon at hahanap ako ng koneksyon dahil alam ko na pwede ko namang iparush ang passport niya. Pero wala akong sinabi dahil alam ko na may passport si Jeff. Sinorpresa ko si Jeff with tickets and with an Airbnb accommodation. Nagulat siya at medyo nainis, pero nung sinabi ko sa kanya na pwede naman na sabihin niya na umuwi siya sa probinsya at mahina ang signal doon para kumalma siya. Sabi ni Jeff, maski hindi na siya in love kay Lina, hindi naman daw siya nagsisinungaling dito. Sa totoo raw ay natuto lang siyang magsinungaling kay Lina dahil sa akin. Medyo na-hurt ako sa mga sinabi niya. Pero wala na akong sinabi. Narinig ko na lang na gumagawa na siya ng kwento niya kay Lina. Ibang klaseng tumbling ang ginawa ko noon para maging smooth sailing kami sa trip na yon, papadudot. Ako mismo ang nag-book ng hotel ng boss ko at ng assistant niya at ng assistant ko. Nang malapit na kaming umalis ay doon ko sinabi na first 2 nights lang kami magkakasama. Dahil niyaya ako ng high school friend ko na doon na nakabase na makitira sa kanila. Buti na lang at walang nagtanong kung sino o saan dahil wala akong masasabi. Sabay nagpaalam na rin ako sa boss ko na mag-e-extend ako ng 4 days kasi saktong 7 days ako noon. Sinigurado ko rin na malayo man, accessible pa rin ang tinitirhan namin ni Jeff dahil sa last day ng expo siya darating. Dinasalan ko lahat ng santo ng araw na yon kasi ang isa kong pagkakamali ay halos magkasunod ang alis ng flight ng mga kasama ko sa dating ng flight ni Jeff. Sobrang stress ako noon, pero hindi naman sila nagpang-abot at nakaalis kami ni Jeff sa airport
nang walang nakakakita sa kanya. Yun na siguro ang isa sa mga pinakamasayang trips ko sa abroad. Ang sarap na maka-holding hands in public. Ang sarap na pwede ko siyang halikan at pwede kaming magkayakap ng walang kaba. Once lang siyang tinawagan ni Lina at ang sabi lang niya, napakahina talaga ng signal sa Sorsogon. Hindi ko alam kung bakit pero tawang-tawa kami sa joke na yon. Kahit alam naming niloloko namin si Lina. 3 days lang din si Jeff doon para hindi naman halata na pareho kaming wala sa parehong mga araw. Pero nang last day niya doon, nagulat at natuwa ako sa mga sinabi niya. Baby cute? Yes, baby Pogi. Happy monthsary! Ano? 1 month na tayo, di ba? Inuwi mo ko sa condo mo tapos binihag mo ko. Wow, ako talaga yun ng bihag. Ang lagay pala ako? Ay, hindi ba? Ikaw kaya yung flirt ng flirt sa akin. Hindi ko mapigilan eh. Iba yung kamandag mo. Kamandag? Kamandag talaga. Ang sweet ko kaya. Ha? Si Lina. Siya ang babaeng sweet. Ikaw? Iba ka. Hindi lang basta sweet. Maalindog ka. Dapat ba ako ma-flatter? Oo naman no. Nakaka-flatter yun kasi ang lahat ng lalaki akala nila gusto nila yung sweet. Hindi nila alam iba yung sarap na may kasama kang babae na palaban sa lahat ng bagay. Lalo na sa... Uy, ano ka ba? Uy, kinikilig, nagbablush. Sira ulo. Baby Pogi, Yes, baby cute? kung 1 month na tayo, paano kay ni Lina? Hindi ko nga alam eh. Kasal ng ate niya next week. Tapos birthday niya. Ayoko naman makipag-break sa kanya nang may okasyon. Basta, promise ko sa'yo gagawin ko ng paraan. Magugulat ka na lang isang araw. Ikaw na yung sinusundo ko sa office niyo. Baliw. Siyempre, hindi pwede yun pag tayo na. Ayoko naman makagawa ng gulo, no? Ay, basta. Bahala na. Wala akong pakialam sa kanila. Pero seryoso ka? You'll make an honest woman out of me? Oo, Joyce. Aminado naman ako na masaya tong medyo pilyo natin relasyon pero gusto ko naman na maging legit na tayo. I'm so glad to hear you say that. Sa panahon na yon ay naniwala ako kay Jeff kasi parang seryosong seryoso siya. Pero aaminin ko na sa bawat araw na nakikita ko si Lina, may guilt akong nararamdaman. Nakakalimutan ko lang to kapag dumarating na si Jeff sa kondo ko na minsan pa sobrang late kasi hinahatid pa niya si Lina. Pero ang mahalaga, magsasama na naman kaming dalawa. Nalaman ko lang na hindi na rin masyadong naitatago ni Jeff ang sitwasyon nang nag-open up na si Lina. Nang minsan akong napasabay sa kanila ng assistant ko. Akala ko kung ano lang ang pinag-uusapan nila, kaya ako pa ang nagtanong in the spirit of pagpapanggap. Anong usapan niyo dito? O Lina, bakit parang galing ka sa iyak? Ay nako, Miss Joyce. Usapang puso. Si Jeff kasi eh. Jeff? Oh, your boyfriend? Oo. Naalala niyo siya? Oo naman. Grabe ka naman. Anong problema? Sabi ko sa kanya, malamang may babae yun. Ha? Bakit? Paano mo nasabi? Nagbago na po kasi siya. Cold na siya minsan. Tapos laging cannot be reached yung phone niya. At saka madalas parang wala siyang ganang makipagkwentuhan sa akin. Pwede ba akong maging brutal, Lina? Baka hindi naman dahil sa ibang babae. Ganun lang ang lalaki. Minsan nagsasawa. Minsan walang rason. Ayaw lang nila. Or baka naman pinapressure mo siya na gumawa ng isang bagay na ayaw naman niyang gawin. Tinanong ko po siya kung kailan siya magpo-propose nung kasal ng kapatid ko. Gosh! Lina, kinuwento ko naman sa inyo na ginawa ko yan, di ba? Tignan mo, iniwan ako ng boyfriend ko na yon. At 8 years kami, ha? Sabi naman po niya, soon daw.
Pero ganyan siya sa akin. Kaya nga, naniniwala ka naman. Ay nako. Hindi ko alam kung ano ang gagawin ko matapos kong marinig yon, Papa Dudut. Para akong sinaksak diretso sa puso. At dahil diretso naman ako magsalita, yung mismong gabing yon ay kinausap ko si Jeff at sa unang pagkakataon ay nag-away kami. Hindi daw niya maintindihan kung bakit hindi ako makapaghintay. 5 years na raw sila ni Lina kung tutuusin at natural lang naman daw na medyo mahirapan siyang makipaghiwalay. Nagalit siya kasi hindi ko raw kayang habaan ng PC ko. Kung tutuusin naman daw ay magsi 6 months pa lang ang relasyon namin. At dahil gusto kong maniwala na strong naman ako ay wala na akong sinabi pa. Medyo nabawasan ang pagkikita namin pero sa tuwing pupuntahan niya ako sa kondo ko, andun pa rin yung gigil namin. Yun nga lang, maingat na kami pareho sa mga bagay na pag-uusapan namin. Pero tao lang din naman ako, Papa Dudut. Umabot din ako sa punto na hirap na ako sa tuwing makikita ko si Lina na umiiyak sa assistant ko kapag nagla-lunch sila sa pantry. Iniwasan ko nang sumabay sa kanila at para lang hindi ako mahalata ay binalik ko na ang pag-aaya sa mga taga-office na mag one round. Minsan ay hinahayaan kong maghintay si Jeff dahil naiinis ako na hindi pa niya break si Lina para maging malaya na kami. At sa totoo mahal ko na siya. Mahal ko na siya. Kaya naman naisip ko bigla na itigil na ang pills ko. Papa Dudut, kahit sinabi ni Jeff na makamandag ako, para sa akin ay mas makamandag siya. Naniniwala ako na rational naman akong mag-isip pero hindi ko alam kung bakit umabot sa punto na parang desperado na ako sa kanya. At dahil healthy naman ako ay gumana ang naisip ko. 1 buwan matapos kong itigil ang pills ko ay nabuntis ako. At dahil nga parang wala na ako sa sarili ko ay ginawan ko rin ang paraan para maisip ni Lina na dapat na siyang mag-resign. Halos araw-araw na rin naman siyang may sablay at once a week na siyang mag-absent. Kinausap ko siya ng masinsinan at bago matapos ang usapan namin, nag-decide siya na ang makikipag-break kay Jeff. Sinigurado ko na hindi ko siya pipilitin. Sinigurado ko na hindi siya ang makakaisip nun. At sinigurado ko na maisip din niyang magpahinga muna. Na siguro ay umuwi muna siya sa probinsya. Hindi nga nagtagal at sinabi sa akin ni Jeff na wala na nga raw sila. Sa una, nagselos ako kasi nakita ko na may lungkot siya. Pero inisip ko lang na normal lang naman yon dahil may pinagsamahan naman talaga sila. Medyo nagsisisi din ako sa pagbubuntis ko kasi naisip ko kung noon ko pa sana kinausap si Lina baka noon pa sila nag-break. Pero pakiramdam ko okay na rin kasi sa loob-loob ko ay eto ang magiging susi para pakasalan niya ako at para hindi na siya magloko. Hindi nagtagal nang nadatnan niya akong nagsusuka sa banyo. Siya mismo ang nagsuggest na bumili kami ng pregnancy test at nang nakita niyang positive ay siya din mismo ang nagsabi na magpunta kami sa OB. Tuwang-tuwa ako kasi hindi man lang niya naisip na sinadya ko to. Sinabi din ng OB na minsan hindi 100% effective ang pills. After that first visit sa doktor ay nagbago na naman si Jeff. Para siyang batang naghihintay ng Pasko. Lalo siyang nagsipag sa trabaho at kung ano-ano ang binibili niyang mga bagay para sa baby namin. Hindi rin niya binabanggit si Lina. Parang wala na sa kanya yung 5 years silang nagsama at iniwan siya nito. Akala ko yun na ang simula ng happily ever after ko dahil sinabi din niya na dapat siguro isimulan na namin na magpakita na magkasama kami. Baby mama, magaling ka naman na gumawa ng kwento. Simulan mo na kayo magkwento sa mga office mates mo bago lumaki ang tiyan mo. Grabe, parang sinabi mo naman na sinungaling ako. Hindi ba? Hindi ka nakakatawa.
Bad joke ba dahil sa hormones? Hindi, bad joke lang talaga yon. At saka nagsinungaling lang naman ako kasi ayaw mo makipag-break kay... Oops! Bawal ang bad word. Bakit? Hindi ka pa ba over sa kanya? After 2 months, over na. Pero kapal niya eh. Ako pa iniwan niya. Kung tutuusin siya yung dapat iniwan ko. Boring niya eh. Wala siyang alam gawin kundi magsini. Nakahiga lang siya lagi sa kama. Hindi katulad mo. Maski buntis, fight. Yan lang ba talaga ang gusto mo sa akin? At saka grabe ka naman. Maski karibal ko si Lina, minahal ka naman nun. Sa palagay mo, bakit ka nakarami ng trabaho sa amin? Siya ang nag-reco sa'yo. Alam ko naman yun. O ano, balikan ko siya. Gagi, mas marami akong contact. Ako bahala sa'yo. Yan naman ang gusto ko sa'yo eh. Ginawa ko ang sinabi ni Jeff. Unti-unti kong sinabi sa mga office mates ko na may dinedate ako, kaso ay hindi ko alam kung tama ba. Nagpakipot pa ako at hindi ko sinabi kaagad kung sino. I made sure na magmukha akong very turned sa kanilang lahat. At nang sobrang curious na silang lahat ay nag-imbento na naman ako ng bagong storya. At dahil chismosa ang assistant ko, sa kanya ko sinabi ang fake news na nakita ko kasi si Jeff at nagkwekwentuhan kami at naawa ko sa kanya kaya nagkita kami ulit at siya actually ang lalaki na kinaka-turn ko. Pinalabas ko dahil office mate namin si Lina, ayaw ko sanang patulan ang mga yaya ni Jeff. Sinabi ko na nilalabanan ko ang nararamdaman ko kasi ayaw kong ma-in love. Naglabas ng mga tanong kung single nga ba si Jeff. At syempre, ang sabi ko ay oo. Tinanong din ng assistant ko kung totoo ba na ng babae siya noong sila ni Lina. At doon na naman pumasok ang bagong kasinungalingan. Sinabi ko na naging praning lang si Lina kasi gusto na niyang magpakasal pero hindi pa handa si Jeff. Sinabi ko sa kanila na baka nga hindi marrying type si Jeff. Sinabi ko rin na naging odd sa kanya si Jeff dahil sa kakapilit niya na magpakasal na sila. Sa isang banda ay may katotohanan naman talaga na nagsawa na si Jeff sa kakakulit niya pero syempre hindi ko naman pwedeng sabihin na noon pa man ay kasama na ako sa kwento nilang dalawa. Nakahinga ako ng malalim kasi unti-unti silang nakisimpatya sa akin. At siguro dahil nagteatro ako nung college, kahit papaano ay may husay ako sa pag-arte. Naniwala silang lahat na isa akong lonely woman na nag-hesitate na pumatol sa ex ng office mate namin. Ang naging solusyon ng boss ko ay yayain si Jeff na lumabas na kasama kami. Doon ako kinabahan kasi baka hindi maalala ni Jeff ang story namin. O Jeff, long time no see. Kumusta ka naman? Okay naman ako ma'am. Medyo busy pero buti sakto lang. Hindi pa tapos sa pinagdadaanan eh. Nako, pinagdadaanan? Kay Lina? Yun po patapos na. May iba ngayon. Mas masaya sana kung bibigyan niya na ako ng sagot. Ay nako, anong sagot ba hanap mo? Kung katanggap-tanggap ba ako? Worthy ka ba? Siguro hindi pa sa ngayon pero pwede ko namang gawa ng paraan, di ba? Sa palagay mo, Miss Joyce? Oo nga, Joyce. Lahat naman pwede. Uy! Hindi ko alam pero bakit medyo kinabahan ako ng gabing yon. Nakalimutan ko na may pangil din nga pala si Jeff at kaya din niyang magpanggap. Hindi ko alam kung bakit pero napaisip ako kung may ibang pakay ba si Jeff kaya niya ako nilandi noon. Nakita ba niya kung gaano ko siya kagusto? Pero matapos noon ay naging masaya kami ni Jeff at siguro dahil kami na talaga. Well, hindi sobrang saya kasi natural naman na may pagdaan ng kaming pag-aaway. Pero nakakalampas naman kami sa mga pagsubok. Paminsan nababanggit ko ang kasal pero never kong pinilit yon. Maski siya mismo ang nag-promise na magpapakasal kami ay parang hindi pa niya ginagawa ng paraan. Medyo nagparamdam na nga ako nang nag-order ako ng Certificate of No Marriage online.
at iniwan ko sa kung saang makikita niya at hindi niya ito pinansin. Nabanggit ko rin na kung hindi man kami magpakasal ng bongga ay pwede namang sa huwes. Ngumiti lang siya. Sinabi niya sa akin na baka pwedeng magsama muna kami maski walang kasal. Pipirmahan naman daw niya yung birth certificate ng bata. Ang sabi ko ay okay din sa akin para naman may katulong ako sa bata. Pero maski ganun pa man, hindi pa rin siya lumipat sa kondo ko. Ang sabi niya ay hindi pa raw siya handa na iwan yung space na tinirhan niya for the past 10 years at saka may ilang buwan pa raw siya bago mag-expire ng kontrata at gusto raw niyang gamitin ang deposito niya. Ako naman ay hindi ko siya pinilit. Alam ko naman na ayaw ng lalaki na pinipilit sila. Lalo na siya. Napansin ko na madalas ay gusto niya na kapag sinabi na niya, yun na yun. Ayaw niya ng marami pang hanash. Inisip ko na lang na bilang respeto ay hahayaan ko muna siya. Madalas din kaming lumalabas para mamili ng mga baby stuff. Babanggitin ko lang ngayon pero hindi naman masama ang loob ko ha. Madalas mas malaki pa ang ambag ko sa mga bagay na siya ang pumipili. At dahil freelancer siya, madalas ay late ang sweldo niya sa mga kliyente niya at madalas din na tumatawad pa sa kanya. Naiintindihan ko naman yon pero minsan ay sumasama ang loob niya kapag mas mura ang bagay na pinipili ko. Sinasabi niya na ayaw ko raw bumili ng best para sa bata. Sa mga pagkakataon na yon ay parang hindi ko siya makilala dahil para din siyang batang nagtatampo sa akin. May mga pagkakataon na hindi niya siguro alam pero nakakasakit na siya ng damdamin kapag sinasabi niya na baka hindi ako maging maayos na nanay dahil lang ayaw kong bumili ng crib na worth 30,000 pesos. Nagiging practical lang naman ako. At minsan naman ay bumibili ako ng bath soap na organic at sinasabi naman niya na wala pa naman yung bata. Sinasanay ko na sa mga kaartihan na baka hindi ko naman kayang isustain. Para siyang sala sa init at sala sa lamig. Dahil gusto ko na ng masaya lang ang pagbubuntis ko ay hindi ko na lang siya pinapansin. O kaya naman ay pinapaliwanag ko na lang sa kanya na maski nakasimangot siya ng todo sa akin. Pero maski ganun pa man ay sobrang saya ko pa rin sa mga panahon na sweet siya. Hindi pa rin niya nakakalimutan na ipaalala sa akin na sexy ako. May gigil pa rin ang paghalik niya sa akin. Lagi din siyang may dalang pagkain para sa akin galing sa mga meeting niya o mga kung ano-ano na bigay sa kanya ng mga kliyente niya. Sa kasamaang palad ay kinailangan ko na namang magdagdag ng kasinungalingan. Sinabi ko sa office na kami na nga ni Jeff at sa hindi sinasadyang pagkakataon ay nabuntis niya ako. Sinabi ko rin na baka premature yung bata maski kung tutuusin ay sakto sa buwan nito. As usual ay naniwala at naging sympathetic ang mga tao sa akin. Buong-buo nilang tinanggap ang kwento at dinagdagan pa ng boss ko ng isa pang buwan ng maternity leave ko. At dahil sa sobrang guilt ay nangako na lang ako sa kanya na habang wala ako ay magre-research ako dahil baka pwede kaming mag-expand at magkaroon ng baby products. Natuwa naman siya. At oo nga pala, naging successful din kami sa pagbebenta ng expo kaya nagkaroon kami ng reseller sa Southeast Asia. Para sa boss ko, yung hard work kong yon at dedication ang naging reason kaya nakabenta kami sa ibang kliyente sa Vietnam Expo. Binigyan niya kaming lahat sa office ng dagdag sahod at si Jeff naman ay pinadalahan niya ng bonus. Sa totoo ay parang napakalayo na rin ang mga pangyayari na yon sa isipan ko. Mas naiisip ko si Lina. Naisip ko kung paano nga ba siya trinato ni Jeff noon. Kung pinaramdam din ba ni Jeff na parang hindi siya sapat minsan. Alam ko naman na hindi yon sinasadya ni Jeff. Na baka dahil lang sa stress at sa pagod kaya niya nasasabi yung mga nasasabi niya. Pero naisip ko na hindi kami magkasing lakas ni Lina. Alam ko na mas malakas ang personality ko, kaya kapag napagsasabihan siya ni Jeff noon ay mabilis siyang naiiyak. Naisip ko rin na kaya din naman siguro na-attract sa akin si Jeff
ay mas kaya ko siyang dalhin. So kahit na nag-overlap kami ni Lina, mas bagay kami ni Jeff. Dumating na ang buwan ng panganganak ko. At dahil ayaw ng OB na palakihin ang bata sa tiyan ko, nagmukha naman na medyo preemie ang baby. Wala namang nagtanong kung talaga bang premature. At ang saya ko sa baby ko. Napakagwapong bata at pinangalanan kong Jeffrey Matthew. Pero kasabay ng masayang kaganapan na to, naging masalimuot naman ang pagsasama namin ni Jeff. Papa Dudut, umasa kasi ako na kung lalabas na ang baby namin at kung lalaki naman ito ay mas mapipirme na siya sa kondo ko. Umasa ako na magiging mas sweet pa siya sa akin. Parang noong bago pa lamang kami. Imbes ay naging mas mailap pa siya. Hindi pa rin siya lumipat sa kondo ko katulad ng pangako niya at maski minsan ay hindi niya nabanggit ang pagpapakasal. Una akong kinabahan nang bumisita siya ng late na amoy pabango ng babae. Alam na alam ko yung amoy na yon kasi yon ang pinakamahal sa mga pabango namin dahil oil-based yon. Hindi ko alam ang mararamdaman ko kaya tinanong ko sa kanya kaagad kung bakit yon ang amoy niya. Sinabi niya kasi na nagyoyosi yung kliyente niya at sinabi niya na may baby na nga siya. At ang sabi raw nito ay mag-spray na lang siya ng pabango. Laking gulat nga raw niya nang nilabas yung pabango namin at natuwa pa raw yung kliyente nung binida niya na siya ang gumawa ng packaging nito. Tumango lang ako habang nagkikwento siya. Bumalik sa alaala ko na hindi lang ako ang magaling magsinungaling. Sa mga sumunod na araw ay lalo akong nakaramdam ng kakaiba. May mga gabi na nagsasabi siya na dadaan siya para tulungan ako sa bata pero hindi na lang siya darating kasi raw ay nakatulog siya sa bahay niya. Kapag pinapaalala ko naman na pwede naman siyang lumipat, kung ano-anong excuse naman ang ibinibigay niya. Napansin ko na madalas na cannot be reached ang telepono niya. Lalo na pagkatapos niya akong tawagan para mag-cancel o magsabi na nakauwi na siya. Naalala ko na gano'n ang modus niya kay Lina. Tatawagan niya si Lina noon habang andun siya sa bahay ko tapos pagkatapos ng usapan nila, papatayin niya ang telepono. Naisip ko bigla na malamang ay may mga pagkakataon na tumatawag din si Lina sa kanya para lang maglambing pa ng konti o dahil may nakalimutan na ibilin. Tapos malulungkot o maiinis ito siguro dahil nakapatay na ang telepono ni Jeff. Hindi ko na napigilan ang pag-iyak ko nang sinabi niya na uuwi siya ng probinsya at mahina ang signal sa Sorsogon. Nakita niya siguro yung lungkot at duda sa mukha ko. Kaya bigla siyang kumabig at sinabi niya na totoo raw ang sinasabi niya. Nung weekend na yon ay tinutukan ko ang social media accounts niya for any sign na may iba siyang kasama. Pero masking isang tag na photo ay walang lumabas. Naisip ko na siguro nga ay nasa Sorsogon siya. Kasi wala namang internet sa bayan nila doon. Pero hindi ko alam kung bakit ako napadpad sa account ni Lina. Nasa Palawan si Lina. Sa post niya ay sinabi niya na mahina ang signal doon. At sinabi din niya na pwede ang second chances sa kanya pero dapat ay ayusin muna ng mga taong involved ang mga buhay nila. Pero sa mga pictures niya ay puro bagong mga office mates ang kasama niya pero laging merong tagakuha ng picture. Halos wala silang selfie na kuha. Mukha akong baliw talaga noon, Papa Dudut. Buti na lang at may yaya na akong nakuha at maski papaano ay nakakatulog na ako. Pero patuloy yung pagmamanman ko ng social media ni Lina. At sa huling araw nila doon ko nalaman na may babae nga siya. At si Lina nga ang babae na yon. Sa isang picture nila sa airport ay may suot si Lina na malaking jacket na maganda ang brand. Hindi nirelease ang jacket na yon sa Asia kasi pang European autumn kasi ang style nun. Binili ko yon kay Jeff kasi bagay na bagay sa kanya at sakto yon para sa malalamig na office o malalamig na airport. Hindi ko naman sinasabi na si Jeff lang ang may ganon sa buong Pilipinas pero ang laki kasi ng jacket para kay Lina.
At bigla kong naalala na yung oil-based na perfume namin ang favorite ni Lina. Papadudot wala akong maiyakan ng araw na yon kasi nagsinungaling ako sa lahat. Tanging ang anak ko lang ang nararamdaman ko na pwede kong maging kakampi sa buhay ko. Matt, pasensya ka na sa mama mo na baliw ha. Umibig kasi si mama kaya nagkaganito. Pero promise, hindi ako magiging baliw sa lalaki habang lumalaki ka. Ikaw lang ang tututukan ko. Pasensya na talaga ha. Tao lang. Hindi ko pa nga rin alam kung paninindigan ko na premature kang baby hanggang sa pagtanda mo. Pero siguro wag na lang kasi. Baka magka-problema ka pa medically kapag yun ang kinlaim natin sa buhay mo. Yun lang. Baka lumaki ka na walang daddy, ha? Hindi ko kasi alam kung anong balak ng tatay mo. Kung tutuusin, kung di ko pa pinilit si Lina na maghiwalay sila, baka kabit pa rin ako ngayon. Though kung tutuusin, si Lina ang kabit niya ngayon. Pero hindi ko alam ang gagawin ko, baby. Hayaan ko na lang ba? O ipaglalaban pa ba ni Mama? Papadudot yan siguro ang tinatawag nilang karma. Masakit at malupit. Pero ano ba ang pwede kong gawin? Kung kayo ba ang nasa posisyon ko ay ilalaban niyo pa rin ba? O pakakawalan niyo na siya? Hindi ko lang maintindihan kung bakit parang hindi siya masaya sa akin. Ibinigay ko naman ang lahat. Hindi ko siya pinilit at hinayaan ko siya sa kung kailan niya gustong bumisita sa anak niya. Hindi ako nagdemand ng pera o kung ano paman. At maski anong sabihin niya sa akin ay hindi ko siya inaaway. Tapos babalik lang pala siya kay Lina. Ano bang meron si Lina na wala ako? Yan ang hindi ko maintindihan. O gago lang ba talaga si Jeff? Pinaglalaruan lang ba niya kaming dalawa? Tanga ba kaming pareho na ma-in love sa lalaking katulad niya? Do I deserve this, Papa Dudut? Nasasaktan forever ang inyong kapuso at kabarangay, Joyce. Maraming salamat kapusong Joyce for sharing your barangay love stories with us. Kung tutuusin ay madaling isisi sa iba o kahit sa sarili mo ang sinapit mo sa ngayon. Pero sa tingin mo makakabuti ba ito sa'yo? O lalo mo lang pahihirapan ang sarili mo para makamove on sa kasalukuyang panahon? Nangyari na ang hindi dapat mangyari sa mga buhay ninyo na nakaapekto sa pagkatao mo at sa buhay nila. Ang gagawin mo ngayon, yakapin mo at tanggapin ang sitwasyon mo. Alagaan at mahalin mo ang sarili at anak mo na biyaya sa iyo ng langit. Bakit mo ipipilit ang sarili mo sa isang taong hindi naman deserving sa iyo? Matapos mong ibigay ang lahat, samantalang may anak ka pa na mas deserving sa time and love mo. Matatagpuan ang forever happiness, hindi lang sa kapareha, kundi maging sa sarili at sa iyong anak. Hanggang sa muli mga kapuso, ako po si Papa Dudut sa mga kwento ng pag-ibig, buhay at pag-asa dito sa Barangay Love Stories. Forever. Forever. Ang mga kwento ng pag-ibig, kwento ng buhay at kwento ng pag-asa dito sa Barangay Love Stories. Ang pakikipagkompromiso sa ating karelasyon ay napakahalagang bagay upang magtagumpay ang isang pagsasama. Hindi lang ikaw ang dapat na nagpapasaya kung meron kang masasaktang isa. Ikaw, kabarangay, marunong ka bang makipagkompromiso? Dear Papa Dudut, good day po sa inyo at sa mga avid listeners ng Barangay Love Stories. Ako nga pala si Ana, 34 years old at taga Quezon City.
Matagal-tagal na rin po akong nakikinig sa programa ninyo online man o sa radyo. At napagdesisyonan ko nang ang sumulat sa inyong istasyon upang ibahagi ang kwento ng buhay ko na sana'y kapulutan ng aral at inspirasyon ng mga kabarangay natin. Magsisimula ang lahat noong taong 2024. That time, 5 taon na akong single. Sinabi ko talaga sa sarili ko noon na hindi na ako magbo-boyfriend dahil nga sa masalimuot ang huli kong relasyon. Niloko, inutangan, at sinaktan lang naman ako physically, verbally at emotionally ng huling partner ko. Kaya nga dala na rin ang trauma. Hinanda ko na ang sarili ko na maging matandang dalaga. Ngunit mapaglaro ang kapalaran, Papa Dudut. Dahil kung kailan hindi ko naman hinahanap ang pag-ibig, ay ako naman ang nahanap nito nang dumating sa buhay ko si Max, Papa Dudut. Uy, alam mo, nice yung kape na pinili mo. Alin, tong Vietnamese? Oo, isa yan sa paborito kong orderin dito sa cafe na to eh. Pero ngayon, ito ng sea salt latte ang gusto ko. Mukhang masarap yan kasi di mo naman yan magiging paborito kung hindi. Pero parang lahat naman yata sa cafe na to masasarap eh. Pati na tong mga cake nila oh. Alam mo, di talaga ako mahilig sa matatamis pero mukhang mauubos ko tong isang slice ng cheesecake nila. Di kasi ganun katamis eh. Pwede sa mga 30 na. Ikaw talaga, puro ka biro. Uy, hindi yun biro ah. Mga ganitong edad, 35 pataas dapat controlled na yung blood sugar. Mahirap na, baka maaga tayong sumalangit. Ay hala, huwag naman. Biro lang, sa maaga sumalangit. Ayoko pa rin naman kasi nga gusto ko pang i-enjoy yung buhay ko. Saka para maalagaan ko pa ng husto yung mga anak ko. Ha? Anong sabi mo? May mga anak ka na? Naku, hindi ko ba yung nasabi sa'yo sa chat? Magugulat ba naman ako ng ganito kung nasabi mo? Wala kang nasabi na may mga anak ka na pala, Max. Pasensya ka na, Hana. Pero meron na. 2. 2 pa talaga? Oo Mga anak namin sila ni Valerie, yung ex-partner ko. Pero wala na kami ngayon nun ha. Aba, dapat lang kasi bakit ka ngayon makikipag-date sa akin kung kayo pa, di ba? Tsaka lakas naman ang loob mong magpakalat-kalat sa dating app. Single naman na talaga ako dahil matagal na kaming tapos ni Valerie. Siguro mga 2 o 3 taon na. Pero may mga anak kami nung nagsama kami. Babae tsaka lalaki na edad 6 at 4 na taon. Si Valerie ang nag-aalaga sa kanila tapos sinusustentuhan ko lang sila. Tama naman na hindi mo tinatakasan ng responsibilidad mo sa mga anak mo. Oo naman. Pero yun na nga. Anong ayun na nga? Hindi naman porket may anak na ako hindi na ako pwedeng humanap ng bagong karelasyon, di ba? Wala naman siguro masama doon. Besides, ilang taon na rin akong single. Kagaya mo, tapos na rin kami ni Valerie at sa mga anak na lang namin ako may pakialam. Kaya ako nasa dating app para makipagkilala. Tapos ito, nakilala kita at magkasama tayo ngayon. Tama naman at wala naman talagang masama doon lalo na pareho naman tayong single. Pero kasi Ayaw mo na sa akin dahil may mga anak na ako, no? Hindi naman sa ganun. Ganun yun. Halata kaya sa'yo. Bigla na lang nagbago yung reaksyon ng mukha mo nung nalaman mong may mga anak na ako kasalanan ko rin naman kasi. Akala ko nabanggit ko na sa'yo nun pero di pa pala. Ayun, nagulat ka tuloy. Nakakagulat naman kasi talaga pero non-negotiable ko kasi ang may anak na, Max. Pakiramdam ko kasi may kahati ako sa atensyon mo pag naging tayo. Syempre, mga anak mo yan. Tapos sino lang ba ako sa buhay mo, di ba? Kaya buti na lang nabanggit mo pa rin sa akin ang tungkol sa bagay na yan bago pa lumalim ang kung ano mang meron tayo. Pasensya ka na talaga.
Papadudot, gwapo at mabait naman si Max. Nagtatrabaho siya bilang agent sa isang BPO company sa Ortigas. Single for 3 years pero may 2 anak sa previous partner niyang si Valerie. And to be honest, after kong malaman yon, ay nag-alangan na ako na ipagpatuloy ang pakikipag-communicate sa kanya. Sigurado na kasi ako noon sa sarili ko na handa na akong pumasok ulit sa isang relasyon pero hindi naman sa lalaking may anak na. Kabilin-bilinan din noon ng mama ko na humanap na lamang ako ng single at matino kesa may anak sa dating karelasyon. Dahil hinding-hindi raw mabibigay sa akin ng lalaki ang buong atensyon at pagmamahal niya kesyo mas matimbang pa rin sa puso niya ang mga anak niya. Kaya nga tinapat ko na noon si Max na ayaw ko nang makipagkita sa kanya pero nagmakaawa siya sa akin na bigyan ko pa siya ng pagkakataon. Nagugustuhan na raw kasi niya ako at gusto ko na rin naman siya. Kaya naman hinayaan ko na lamang siya naligawan ako at hindi nagtagal ay nakuha naman niya ang aking loob. Napamahal na siya sa akin at naging kami tapos ay nag-decide na kaming mag-live-in. Bali nakahanap kami ng 1-bedroom apartment sa Cubao na agad naming nilipatan, papadudot. Yes po. Tawag na lang po kayo pag nasa gate na kayo ng subdivision namin. Opo. Ipakausap niyo na lang po sa akin yung gwardiya para papasukin kayo. Apa. Salamat po. Sino yung kausap mo, Ani? Yung magde-deliver ng mga binili nating furniture last time sa mall. Ngayong araw na ba yon? Ang bilis nilang mag-deliver, ha? Oo naman. Sabi naman sa'yo, di ba, mabilis lang sila kaya nga gustong-gusto ko rin bumili. Ay, sa wakas, magmumukha ng bahay tong apartment natin. Malalaman na natin ang mga gamit. Excited na ako. Oo nga eh. Ako rin, excited na rin ako. Basta, ako nang bahala sa pagbubuhat at pagtutulak, ha? Oo naman. Huwag mo kong aasahan dyan, kasi tingnan mo nga tong katawan ko. Patpatin. Kumpara naman sa'yo na malaki yung mga muscle mo. Oo nga eh. Kayang-kaya nga kitang buhatin eh, di ba? Gusto mo sample? Huwag mo nang tangkain, tatamaan ka sa akin. Tsaka, bakit mo ako bubuhatin? Ano ko, bata? Uy, bakit? Bata lang ba ang binubuhat? Para sa akin, oo. Tsaka mamaya baka masyado tayong malibang tapos biglang tumawag na lang sa akin yung magde-deliver. Speaking, ayan na yata. Kunin ko lang yung phone ko para masagot ko na. Ay, nako. Hindi naman pala sa akin yung nagre-ring. Mukhang sa akin yata yun. Teka, kunin ko lang, ha. Oh. Si Valerie? Ha? Bakit siya tumatawag? Ayun, di ko alam eh. Buti pa, sagutin ko muna. Sige. Hello, Valerie. Bakit ka napatawag? Max? Max, nasan ka? Ha? Bakit? Nandito sa sa apartment namin ni Ana. Bakit? Anong sabi niya? Teka, ila-loudspeaker ko para marinig mo. Pwede bang pumunta ka rito sa ospital? Ite-text ko na lang sa iyo yung address. Ha? Bakit? Sino nasa ospital? Yung bunso natin. Anong nangyari sa kanya? Mamaya ko na lang ikukwento. Hinahanap na ako ng doktor eh. Ako lang mag-isa rito. Pumunta ka na please. Hinahanap ka na rin ng anak natin eh. Kanina pa siya papa ng papa. Please Max, kailangan ka ng anak natin. Oo, sige, pupunta na ako. I-text mo sa akin yung address ng ospital, ha? Hintayin niyo ako. Sige, salamat. Aalis ka? Oo kailangan daw ako ng anak namin. Pero kailangan din kita rito. Paparating na yung delivery truck. Paano ko bubuhatin yung mga gamit dun? Magpatulong ka na lang muna sa kanila. Bayaran mo na lang. Pakisiyuan mo, ikaw na muna ang bahala. Pasensya na Han, pero kailangan ko talagang umalis eh. Narinig mo naman, di ba? Nasa ospital daw yung bunso namin, tsaka hindi ko alam kung bakit kaya kailangan kong pumunta dun. Wala naman akong magagawa eh. Mukhang alis ka na talaga, di sige, umalis ka na. Ana, please, intindihin mo naman sana ako. Anak ko na yung pinag-uusapan dito.
Papa Dudut, bago ko sinagot noon si Max ay ilang ulit niyang sinabi sa akin na hindi ko raw magiging kahate sa kanyang atensyon ng mga anak niya. At naniwala naman ako dahil nga mahal ko na siya ng mga panahong yon. Pero iba pa rin pala kapag may mga biglaang sitwasyon katulad na lamang noong emergency na nangyari sa anak nila ni Valerie. Kaya kinailangan niyang pumunta sa ospital. Dahil sa labis na pag-aalala sa kalagayan ng anak niya ay iniwan ako ni Max. At hinayaan na ako lamang ang umasikaso sa paglipat namin. Sakto pa naman na dumating noon yung truck na nagkakarga ng ilang malalaking furnitures na binili namin sa mall noong isang araw. Ako lang tuloy ang nagmaniobra noon para maipasok sa bahay. Nagpatulong na lamang ako sa driver at pahinante para mabuhat ang malalaking gamit. Buti at nasa ground floor lang naman kami. Nagtip na lamang ako sa kanila pero ako na lang mag-isa ang nag-ayos ng mga yon sa loob ng apartment namin. Pagod na pagod ako, Papa Dudut. At masama rin ang loob ko sa nangyaring biglang pag-iwan sa akin ni Max. Nang araw na yon, Papa Dudut. Barangay Love Stories. Barangay Love Stories. Papa Dudut, nag-sorry sa akin si Max pagka-uwi sa apartment namin dahil sa biglaan niyang pag-alis. Tapos ay sinabi niya sa akin na okay na raw ang anak niya na noon ay nalaglag sa hagdanan kaya nabalian ng buto sa binti. Gusto ko sanang magtampo pero nakonsensya naman ako dahil na-aksidente nga ang anak niya. Kaya naman inunawa ko na lamang. Pinalagpas and eventually ay nagkaayos din kami ni Max. Nangako si Max na babawi sa akin at ganun nga ang ginawa niya. May isang araw na siya ang naging pudong abala sa pag-aayos ng mga gamit sa apartment namin. Gumawa siya ng mga cabinet, nagpintura, nag-set up ng mga karagdagang furnitures na binili namin online at kung ano-ano pa. Isang araw pareho kami noon na may lakad ng work-related. Ako ay may meeting sa labas kasama mga kaibigan ko para sa negosyong pinaplano namin, samantalang si Max naman ay may shift. Nagbago kasi noon ang schedule niya na dating panggabi. Paalis na kami noon ng apartment nang biglang dumating si Valerie kasama ang mga bata. Paano mo nalaman tong address ng apartment namin? Binigay ko sa kanyahan. Bakit mo naman ginawa yun? Wala naman siguro masama dun, di ba? Meron. Kasi tingnan mo, andito ngayon yung babaeng yan. Kasama pa yung mga anak ninyo. Ana, pasensya ka na talaga. Wala lang kasi talaga ako mapag-iiwanan sa mga anak ko kundi dito kay Max. Kung meron lang hindi naman ako dito didiretso. Pero ayun, wala nga kasi. Kaya nakikiusap ako. Dito muna sa inyo yung mga anak namin kahit hanggang bukas lang ng gabi. Kailangan ko kasing umuwi sa probinsya dahil na-ospital ang mama ko. Hindi ko naman maisasama ang mga bata dahil alagain sila. Kaya dito mo iiwan. May mga trabaho rin naman kami ni Max. Paano namin naalagaan yung mga bata? Pwede mo naman sigurong ipagpaliban yung lakad nyo ng mga kaibigan mo, Han, di ba? Para ikaw na lang muna magbantay sa mga bata. Kasi kailangan ko talagang pumasok sa trabaho. At bakit ko naman gagawin yun? Importante rin naman yung lakad ko. Lalabas lang naman kayo ng mga kaibigan mo, di ba? Hindi lang yun basta labas, no? Meeting din yun. Pag-uusapan namin yung plano naming negosyo. Max, nakalimutan mo na ba? Sinabi ko yun sa'yo kagabi. Sorry, baka nakalimutan ko na. Pero sige na naman. Pumayag ka na. Di hamak naman na mas mahalaga yung trabaho ko kaysa sa lakad mo eh. Pakiusapan mo na lang yung mga kaibigan mo na ituloy na lang sa ibang araw yung meeting nyo. O di kaya sila na lang muna kasi kamo may gagawin kang mahalaga. Ay wow! Ako pa talaga ngayon ang kailangang mag-adjust. Hindi ko naman anak yung mga batang yan ah. Anak mo naman yan, di ba? Please, Han. Huwag mo nga ako matawag-tawag na Han. Nanggigigil ako sa'yo. Max, kung ayaw ni Ana na alagaan yung mga bata, aalis na lang kami. Hindi. Dito mo na sila iwanan. Sabi mo wala ka mapag-iiwanan sa kanila, di ba? Tsaka di mo naman sila pwedeng daling pa uwi.
Saka mas makakasigurado ako na ligtas sa mga anak ko pag nandito sila sa bahay namin. Kaya wag na kayo umalis. Dito mo na sila iwanan. Salamat talaga, Max. At pasensya na ulit sa abala. Wala nga naman yun. Sabi mo, nagmamadali ka na. Oo nga eh. Mauna na ako. Baka maiwan pa ako ng bus na sasakyan ko. Salamat ulit ha. Bye. Ganon na lang yun? Anong ganun na ba yun? Na nag-decide ka na hindi man lang hinihingi yung opinion ko. Kaya nga nakikiusap ako. Ngayong araw lang naman hanggang bukas ng gabi. Kung wala lang akong pasok sa trabaho di sana ako na lang ang nagbantay sa mga anak ko, di ba? Saka mga bata yan. Wag mo naman sana silang anuhin. Anong anuhin? Wala akong ginagawa sa mga anak mo ha? Tsaka dapat nga ikaw ang magbantay sa kanila at hindi ako. Kahit ngayon lang. Hanggang bukas ng gabi pag uwi ni Valerie. Please, Ana, nakikiusap ako. Papadudot, hindi na nga ako nakapunta sa lakad ko ng araw na yon dahil kinailangan kong bantayan ang mga anak ni Max sa bahay. Ayoko naman silang isama sa meeting namin ng mga kaibigan ko dahil sigurado akong hindi rin ako makakapag-concentrate. Kesyo sa kanila lang mabubuhos ang atensyon ko sa kakabantay. Nasa edad pa naman sila na may pagkapilyo at pilya kaya alagain. Bukod doon ay nakakapagod ding sawayin. At yun nga ang eksaktong naranasan ko maghapon hanggang sa makauwi si Max. Hindi ko na nga nakuha ang makapagluto ng hapunan namin kaya nag-decide na lamang kaming mag-order ng pagkain noong si Max na ang nagbantay sa mga bata at saka pa lang ako nakaligo at nakapagpahinga. Tandang-tanda ko pa na aburido ako noon at naiiyak na lamang sa labis na pagod habang nasa banyo. Pagkatapos kong maligo, napatulog na ni Max ang mga anak niya, saka ko siya kinausap kung ano ang plano niya sa mga bata. Sinabi lang niya sa akin na sa bahay muna namin ang mga anak niya hanggang sa makabalik si Valerie. Kaya nga buong weekend ako ang naging nanay ng mga batang hindi naman nanggaling sa akin. Noong kinuha na ulit ni Valerie ang mga anak niya ay nakahinga na ako ng maluwag. May tampo pa rin ako kay Max dahil sa pinag-alaga niya ako sa mga anak niya. Pero that time ay malaki na malapit na ang birthday niya. Kaya sinantabi ko na lamang yon at nagpatuloy ako sa plano kong out of town namin. Isang araw bago ang karawan ni Max, pinakita ko sa kanya ang plane ticket for two at booking ng hotel sa Boracay bilang regalo ko sa kanyang kaarawan, Papa Dudut. Surprise! Diba pangarap mo makapunta sa Boracay? O yan, regalo ko para sa birthday mo. Plane ticket yan ng flight natin mamayang madaling araw at booking ng hotel. Bukas na talaga to? Oo, sakto sa birthday mo para doon na tayo sa Boracay magse-celebrate. May plano ka palang ganito pero di mo man lang sinabi sa akin. Bakit ko naman sasabihin? Di hindi na sorpresa yun. Kaso birthday din kasi ng panganay ko bukas. Tsaka nagpaplano si Valerie na mamasyal sa amusement park dahil yun daw yung gusto ng anak namin . Ha? Anong sabi mo? Pumayag ako kasi… Pumayag ka nang hindi mo sinasabi sa akin? Ikaw nga di mo sinabi yung plano mong alis natin . Seryoso ba yan? Bakit ko nga sasabihin? Surprise nga, di ba? Tsaka hindi ko naman alam na birthday din ng panganay mo bukas. Nasabay kayo at may plano na pala kayo ng nanay ng mga anak mo at kamo pumayag ka na naman ang hindi sinasabi sa akin. Sasabihin ko naman sana sa'yo. Yayayain pa nga kita para sabay na lang namin i-celebrate ng anak ko yung birthday namin. At tingin mo, papayag ako. Han naman, intindihin mo naman sana. Anong gusto mong intindihin ko? Hindi ko naman alam kung kailan ang birthday ng mga anak mo . Hindi ko rin naman responsibilidad na alamin yun. Ang focus ko lang rito ay yung birthday mo. Matagal kong plinlano yung alis natin kasi nga alam ko na gustong gusto mo makapunta ng Boracay. Hindi ko naman alam na may iba ka palang gustong gawin sa birthday mo tapos hindi mo man lang sinabi sa akin agad. Pag sinabi ko ba sa'yo agad, papayagan mo ko na mag-celebrate kasama ang anak ko? Hindi! Ano naman? Max naman! Bakit kita papayagan may alis nga tayo bukas?
Ayan na yung ticket oh. Bayad na yan. Bayad na rin yung booking ng hotel. Bukas na yan eh. Hindi ka naman makaintindi. Gusto ko lang naman makasama ang mga anak ko sa birthday namin. Ay na lang ulit kasi yun mangyayari simula nung naghiwalay kami ni Hindi Valerie. ko na siguro problema yun, di ba? Please naman oh. Kahit para lang sa anak ko. Anong kahit para lang sa anak mo? Eh paano na ako? Baka nakakalimutan mo. Nangako ka rin sa akin na ako ang magiging prioridad mo. Tsaka ayan na nga yung plane ticket at booking ng hotel oh. Anong gusto mong gawin ko? I-cancel ko yan. Sayang naman yung nagastos ko dyan, Max. Ikaw kasi. Dapat sa susunod, kung may plano kang ganyan, sabihin mo sa akin. Paulit-ulit na lang tayo ah. Hindi mo ba talaga naiintindihan yung punto ko? Naiintindihan ko naman. Naiintindihan, pero pinipilit mo yung gusto mo. Halata naman na ayaw mong umalis at mas gusto mong mag-celebrate ng birthday nyo ng anak. O sige na. Kakausapin ko na lang si Valerie. Sasabihin ko na wrong timing dahil may lakad tayo. Siguradong malulungkot nito yung anak namin. At baka nga sumama pa yung loob nun sa akin na tatay niya pero bahala na. Mapuntahan lang natin yung gusto mong puntahan nang di masayang yung ginastos mo. Ay wow ah. Masaya ka na? Sana masaya ka na. Hirap sa'yo, di ka mapakiusapan eh. Papa Dudut, hindi ko naman siguro responsibilidad na alamin ng PEDSA ng kaarawan ng mga anak ni Max para makapag-adjust ng schedule namin. Dahil labas na dapat sila sa anumang gusto naming gawin. At yon ang pinaintindi ko sa boyfriend ko kahit na ako pa ang magmukhang masama. Hindi naman sa inaagawan ko sila ng moment na magkasama, pero dapat ako ang priority ni Max dahil ako na ang kinakasama niya. Ang ending, natuloy naman kami ni Max sa trip namin sa Boracay pero halata sa buong biyahe na hindi naman siya masaya. Bihira lamang siyang ngumiti, madalas ay sapilitan pa. Lagi rin siyang aburido at hindi ko rin siya mayaya sa mga activity na gusto ko sanang gawin naming magkasama. Gusto lang niya sa hotel kesyo pagod daw siya pero sa ilang beses ko siyang nahuli na nakikipag-video call sa mga anak niya. May pasabi-sabi pa nga siya na sana raw ay magkakasama sila sa mga oras na yon. Barangay Love Stories. Barangay Love Stories. Papa Dudut, imbes na magalit ng husto ay kinausap ko si Max kung ano ba talaga ang gusto niyang mangyari sa relasyon namin at relasyon niya sa mga anak niya. Pinaalala ko rin sa kanya na nangako siya sa akin noon na ako at ang relasyon namin ang priority niya. Sunod na lamang ang kanyang mga anak pero lumalabas kasi na ako ang nagmamakaawa sa atensyon niya. Nagsorry sa akin si Max at sinabi niya sa akin na nami-miss lamang niya ang mga bata. Na di na raw yon mauulit, ganito, ganyan. Kaya naman inunawa ko ulit siya sa hindi ko na mabilang na pagkakataon. Inisip ko na baka nga sabik lamang siya sa mga anak niya simula noong naghiwalay sila ni Valerie. In short ay nagpaka-bigger person ako. Hinayaan ko silang mag-bonding na magtatay at kung minsan ay sumasama pa nga ako. Para na kaming isang buong pamilya noon at napagtanto ko na mas magiging mabuting tatay si Max sa sarili naming anak. Han, pwedeng magtanong? Oh, ano yun? Huwag ka magagalit ah. Ano nga? May plano ka bang pakasalan ako? Oo naman. Kung ganon, ilang anak ang gusto mo? Ha? Kasi 'di ba pag nagpakasal na tayo, magkakaanak na tayo. Pero hindi naman ako nagmamadaling magpakasal. Pwede naman nating unahing magka-baby kasi nga hindi na rin ako bumabata. Baka mahirapan na akong magbuntis kung hihintayin ko pa na pakasalan mo ako bago tayo magkaanak. Ang totoo niyan. Ano yun? Ayoko na kasing magkaanak pa tayo, Han. Ha? Bakit naman? Kasi
Kasi nga, ikaw na nga may sabi na hindi ka na bumabata. Ayoko namang ilagay sa alanganin yung buhay mo pag pinilit pa natin magka-baby. May katrabaho ko. Nasa edad natin sila tapos nabuntis yung misis niya. Pinilit kasi niyang magkalalaki kaso ayun, hindi kinaya. Namatay yung asawa niya pati na rin yung baby nila. Hindi naman pare-pareho ang tao. Hindi porket nangyari yun dun sa asawa ng katrabaho mo, mangyayari na rin sa akin. Anong malay natin? May iba pa palang nangyari, di ba? Baka nagkakomplikasyon sa panganganak kaya siya nagkaganon. Oo nga, pero concern lang naman ako sa'yo. Ako naman ang magbubuntis. Katawan ko naman to. Tsaka nang dahil lang dun ipagkakait mo na sa akin ang kagustuhan kong maging isang magulang. Bakit? Kasi may mga anak ka na kaya ayos lang sa'yo na hindi magkaanak. Ganon. Para namang hindi yata patas yun, Max. Kasi ayoko na rin talagang magkaanak kasi ayoko nang bumalik sa umpisa. Ano bang pinagsasasabi mo? Ayoko na mag-alaga ng batahan. Nakakapagod yun. Naranasan ko na yun dun sa 2 anak namin ni Valerie at hanggang ngayon, hindi ko pa rin yun makalimutan. Lalo na yung pakiramdam. Pagod, puyat. Grabe kaya pinayat ko nun. Ngayon pa nga lang ako nakakabawi-bawi no, naghiwalay kami. Para mo na rin sinabi na kaya ka nakipaghiwalay kay Valerie kasi ayaw mong alagaan ang mga anak mo. Anong ayaw? Gustong gusto ko nga sila makasama ngayon. Ngayon lang, kung kailan malalaki na sila at hindi na masyadong alagain. Di kagaya ng mga sanggol pa lamang sila. At saka, saglit mo lang naman silang nakakasama ngayon. Si Valerie pa rin ang nag-aalaga sa kanila, Max. Hindi mo alam ang totoong dahilan ng paghihiwalay namin ni Valerie. Kaya wala kang karapatan na pagsalitaan ako ng ganyan. Saka, sinusustentuhan ko naman yung anak namin Hindi ako nagpabaya sa kanila. Gusto ko na maramdaman pa rin nila na may tatay sila kahit nahiwalay na kami ng nanay nila. Oh, gano'n naman pala Bakit natatakot ka sa responsibilidad pag nagkaanak tayo? Sa lagay, mahal mo lang ang mga anak mo pag lumaki na sila at hindi kapag mga sanggol pa lang sila? Para namang hindi ka dumaan sa pagiging sanggol. Inalagaan ka rin naman nun ng nanay mo, di ba? Basta, ayoko. Pasensya ka na Han, pero hindi mo ako mapipilit magkaanak. Mabubuhay naman tayo siguro ng walang anak, di ba? Saka ikaw na may sabi. May mga anak na ako. Napapansin ko naman na nagiging malapit na kayo sa isa't isa ng mga bata Hindi ba pwedeng sila na lang? Sila na lang yung ituring mo mga anak natin. Ang kapal naman ng mukha mo na sabihin sa akin yan. Ikaw na lang ba talaga ang palaging magdidesisyon sa relasyon natin? Max, paano naman ako? Wala na lang ba talaga akong sasabihin? At susundin ko na lang ba lahat ng gusto mo? Sumusobra ka na talaga, Max, Papa Dudut, hindi ko po ini-expect ang mga sinabi na yon sa akin ni Max nang minsan naming pag-usapan ang pagkakaroon ng anak. Ni sa hinagap ay hindi ko akalain na aayaw na ulit siyang magka-baby gayong nakita ko naman kung gaano siya ka-close sa mga anak nila ni Valerie. Pero may hangganan pala yon, kaya sumama talaga ang loob ko sa kanya. Hindi ko na pinilit intindihin ang rason niya dahil para sa akin ay walang kwenta ang mga yon. Kaya nga kami nagsama sa iisang bubong ay para bumuo ng pamilya, tapos ayaw niya. Dahil po sa mga nangyari ay nilunod ko ang sarili ko sa trabaho. Sakto nagbukas na yung cafe na inuumpisahan namin ng mga kaibigan ko kaya naman doon ko ginugol ang lahat ng oras na meron ako. Kung umuwi man ako sa apartment ay para na lamang kumuha ng damit dahil ayokong makita at kausapin si Max. May isang beses na 3 araw akong hindi umuwi sa amin at nakituloy na lamang ako sa kaibigan ko. Tawag ng tawag noon sa akin si Max pero hindi ko siya sinasagot. Nung naisipan ko nang umuwi sa apartment namin ay laking gulat ko. Sa naabutan ko, Papa Dudut. Anong ginagawa mo rito? Anong ginagawa ko rito? Baka nakakalimutan mong apartment ko rin to. Akala ko ba umalis na yung babaeng yan, ha, Max? Bakit bigla siyang nagpakita ngayon? Ano, may nakalimutan ba siya? Yan bang sinabi sa'yo ng lalaking yan?
Na umalis na ako, ganon? Pwes, para sa kaalaman mo, hindi ako umalis sa pamamahay na to. Kaya anong ginagawa niyo rito ng mga anak mo, ha? Pinapunta kami rito ni Max. Ang kapal din talaga ng mukha mo, Max! Napunta ko lang naman si Valerie rito para para lutuan ako ng pagkain at tulungan maglinis nitong apartment. Ilang araw ka na rin kasing hindi umuuwi. Wala nang nag-aasikaso sa akin. Bakit? Hindi ka ba marunong magluto ng sarili mong pagkain? Hindi ka ba marunong maglinis ng apartment natin? Tanda-tanda mo na, Max, ha? Kailangan pa ba talagang asikasuhin kita? Tsaka sa dinami-rami ng tao na papupuntahin mo rito sa bahay, yan pang babaeng yan. Pwede namang tumawag ka ng tagalinis. Problema ba yun? Wala naman sigurong masama doon. Kasama ko naman yung mga anak namin. Tsaka, kasalanan mo rin naman. Masyado mong pinababayaan si Max. Ayan tuloy. Anong pinababayaan ang pinagsasasabi mo dyan? Nakwento lang naman niya yung problema ninyo. Yung mga hindi mo pag-uwi kasi nagtatampo ka sa kanya. Alam mo, kung umasta ka, daig mo pa yung mga anak namin. Hindi ka na bata para sa kaalaman mo, Ana. Umayos ka. Umasta ka na naaayon sa edad mo. Huwag ka masyadong pabebe. Ana! Bitawan mo si Valerie! Ana, tama na! Pa ako, ano ba? Wala akong pakialam dahil kulang pa yan sa mga pinagsasasabi mo sa akin! Ano ba kasi yun? Wala naman akong ginagawa sa'yo! Anong wala? Namumuro ka na sa akin eh! Inintindi ko na kayo ng mga anak mo, lalo na pag kailangan nila ang tatay nila. Tinanggap ko sila rito sa pamamahay namin, pero sinimantala mo lang yon at hindi ka marunong dumistansya. Lakas pa ng loob mo na sabihin mong kasama mo naman ang mga anak ninyo ni Max. Kung matino kang babae, alam mo na may kinakasama na siya, edi sana umiwas ka na. Feeling ko talaga para-paraan lang yan para mapalapit ka kay Max eh. Ginagamit mo lang yung mga anak nyo. Ano? Ha? Tama ba ako? Sige, sabihin mo, tama ako! Ha? Ana, tama na! Bitiwan mo na si Valerie! Sige, bibitiwan ko siya. Pero etong sayo! Bakit mo ako sinampal? Dahil napakakapal ng mukha mo. May pasabi-sabi ka pa na ako yung magiging prioridad mo. Pero hindi ko naman yun maramdaman. Maling-mali talaga na binigyan pa kita ng pagkakataon na mapalapit sa buhay ko eh. Sana, nun pa lang iniwasan na kita. Akala mo talaga sa akin tanga, no? Akala mo mabibilog mong ulo ko? Akala mo mapapasunod mo ako sa gusto mo? Walang hiya ka? Wala ka naman palang planong magkapamilya tayo pero gusto mo maging nanay ako ng mga anak mo? Tapos ano? Tapos ngayon harap-harapan mo akong niloloko dahil sa pagpapapunta mo sa babaeng yan dito sa bahay natin? Sobrang sama mo, Max! Wala kang puso! At ang kapal ng mukha mo! Ang kakapal ninyong lahat! Kaya lumayas kayo sa bahay ko ngayon din! Alis! Umalis kayo! Ana, please, pag-usapan muna Wala natin na tayong dapat pag-usapan! Tapos na tayo, Max! Hiwalay na tayo! Papadudot nakipaghiwalay nga ako kay Max ng araw na yon at pinalayas ko sila ni Valerie kasama na ang mga anak nila sa apartment na ako ang nagbabayad. Ang kakapal na mga pagmumukha nilang tumuloy doon at umakto na parang isang masayang pamilya samantalang meron silang nasasaktang iba. Iyak ako ng iyak maghapon hanggang sa nakatulugan ko na lamang ang labis na kalungkutan. Hindi nga nagtagal ay nabalitaan kong nagkabalikan sila Max and Valerie. Muli na naman akong umiyak at nasaktan nang malaman ko yon, Papadudot. Pero hindi ko na planong habulin pa ang dati kong kasintahan. Dahil alam ko na simulat sa Paul, wala na talaga akong laban lalo na at may mga anak sila. Dapat talaga na hindi na ako noon nagpadala sa matatamis niyang salita. Di sana ako nasaktan. Dahil wala naman akong ginawang masama. Sa kasalukuyan, Papadudot ay nagmo-move on na ako at masasabi ko namang maayos ang disposisyon ko sa buhay. Umalis na rin po ako sa apartment namin ni Max at inubos ko na lamang ang oras ko ngayon sa business namin ng mga kaibigan ko. Pero neto lamang October ay biglang nag-chat sa akin si Max para sabihing natanggal siya sa trabaho at nangungutang siya ng pera para sa panganganak ni Valerie. Hiyang-hiya raw siya sa akin pero wala na akong pakialam sa kanya. Sinabihan ko siya na huwag na niya akong kakausapin kahit kailan. Sabay block sa kanya at doon ay nakaramdam ako ng kaginhawahan sa dibdib ko. Maraming pong salamat, Papadudot. Sakaling mapili po ninyong i-air ang kwento sa programa ninyong Barangay Love Stories.
God bless and more power sa inyong istasyon. Ang inyong forever kapuso at kabarangay, Ana. Ano ang masasabi mo sa ating Barangay Love Stories today? Aabangan namin yan sa aming comment section.